Ayon sa Pag-asa, naglandfall ito sa Manay, Davao Oriental kaninang alas 10 ng umaga. Nakataas pa rin ang signal number 1 sa ilang bahagi ng bansa. Kabilang na riyan ng Cebu, Bohol, Bukidnon at Davao de Oro. Ibig sabihin, inaasahan ng malalakas na hangin sa mga lugar na ito na maaaring umabot ng 61 kilometers per hour. Huling namataan ang sentro ng Kabayan malapit sa Caraga, Davao Oriental. Ayon sa Pag-asa, almost stationary o hindi gaanong gumagalaw ang bagyo. Sa datos naman ng Office of Civil Defense, higit 2,000 pamilya o halos 7,000 katao ang apektado ng Kabayan at ng shear line. Isa ang Cebu City sa mga nakararanas ng epekto ng bagyong Kabayan. Para magbigay ng update hinggil dito, magbabalita ang Cebu-based journalist na si Dale Israel. Dale. May suspendido pa rin ang lahat ng biyahe ng barko mula Cebu City patungo sa iba't ibang probinsya ng Visayas dahil sa tropical storm Kabayan. Ang Philippine Coast Guard Central Visayas ay may naitalang 1,295 na mga stranded passengers sa mga pantalan sa riyon, kabilang na rito sa Cebu, Bohol, Negros Oriental at Siquijor. May 200 cargo ship ang pinagbawalang bumiyahe habang 34 na pampasaherong barko ang hindi naman pinaalis sa mga pantalan. Kanselado din ang flights galing Cebu patungo sa Siargao, Surigao at Ozamis. Dito sa Cebu City, may isang taxi ang nabagsakan ng puno sa may Osmeña Boulevard kaninang umaga. Nakaligtas naman ang driver at kanyang pasahero mula sa insidente. Mabilis naman ang mga clearing operations lalo na sa nakaharang na puno para hindi makasagabal sa traffic. Maliban dyan, wala pang ibang insidente ang itala ng Provincial Disaster Management Office ng Cebu so far sa buong umaga. Patuloy ang pagulan dito sa Metro Cebu simula pa ng madaling araw, kaya nakaantabay pa rin ang mga tanggapan dito. Wala namang malakas na pagbugso ng hangin ang nararamdaman dito sa Cebu City. Balik sa iyo, Mai. Maraming salamat, Dale Israel, nagbabalita.